Jesus, lahat ay magsabing, Praise the Lord! Glory, hallelujah, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at mga minaman ang banal na gawain na pinakamamabnos ay magsisimula na ating midweek service at ating ihanda ang ating mga sarili para sa ating gagawing pagpupuri sa hapong ito. Mga minamal, bago tayo magpapatuloy, sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, pinapabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba at pagpaparangal para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at aking ding pinapabot ng aking dobleng paggalang sa ating minamahal ginagalang evangelista, Wildis Almeida, the prophet of our living and loving God, at syempre sa mga hindi malilimutang turo at mga ginintuang aral na iniwan ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Linis Almeida, sa kanilang beloved children, grandchildren, children-in-law sa buong Almeida family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa lahat ng mga magagawa, at sa lahat ng mga beloved elders, sa inyo mga minamahal na kapatiran, mga datihan, mga baguhan, kayo po ay welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamahal pensus dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, maging sa inyo mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers na nanonood sa gawain ng ating pinakamamahal na pensusan man kayo naroon sa oras ito, ay aking pinapaabot ng aking pagbati. Higit sa lahat, mapagpalang umaga o hapon sa ating lahat, mga minamahal, at tayo pinagpalang nandito muli tayo. Mga minamahal, dapat lamang tayo magalak, mga minamahal, dahil mga minamahal, nandirito, may pagkakataon muli na ibinigay ang ating pinakamamahal na pensus sa atin upang sama-sama natin siyang papurihan, luwal natin, sambahin, pasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. Kaya't mga minamahal, tayo mga minamahal ay talagang maghanda at mga minamahal magpuri ng buong kagalakan, buong kalakasan nating sambahin ng ating dakilang Diyos. Sabi dito sa aklat from the book of Psalms, chapter 100, Make a joyful noise unto the Lord, all ye lands. Serve the Lord with gladness. Come before His presence with singing. Mga minamahal, napakalinaw sinasabi ng talatang ito na tayong lahat ay mga minamahal magsilapit. Ibig sabihin mga minamahal, gaya nito na may pananambahan, banal na gawain, dumalo tayo mga minamahal. Talagang huwag natin isipin kung gaano kalayo yung ating patutunguhan, ano man yung ating mga ginagawa, mga trabaho natin, mga galing tayo sa paaralan, mga minamahal, galing tayo sa malalayong lugar, talagang ipakita natin yung ating pagmamahal sa ating pinakamamahal pensus. Talagang huwag nating mga minamahal, sayangin yung pagkakataon nito. Bagkus ay samantalahin natin, mga minamahal Hebraeologist, mga minamahal, talagang huwag natin sayangin yung ating pagkakatipo na gaya ng ugali ng iba. Lalo pa tayo na alam natin na tayo nandito sa buong katotohanan. Kaya't mga minamahal, sikapin natin na ating lubos na mapaluguran, mas ang pasalamatan ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal, wala tayong ibang gagawin sa hapong ito kundi magpupuri at sasamba sa ating dakilang Diyos. Kaya't ihanda ang ating mga sarili, mga minamahal, dahil ang Diyos na dahilan ng pagdalo natin dito, ang Diyos na ating sinasamba, pinupuri dito mga minamahal, ay Diyos sa mga Diyos, Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, walang iba ang ating pinakamamahal na pensus. Kaya't mga minamahal, huwag natin talagang seryosohin natin yung ating gagawin pagpupuri, mga minamahal, kahit na tayo ay nanonood lamang, mga minamahal, sa ating sa mga WebEx viewers, mga minamahal, talagang magkaisa pa rin tayo na magkatipon at magpupuri sa ating dakilang Diyos. At mga minamahal, maraming pagpupuri ang pwede natin gawin. Unang-una, mga minamahal, ang pagpupuri na ginagawa natin dito ay kapangyarihan. Ano mang mga problema, mga pasan-pasan mong kabigatan sa buhay, mga suliranin, kapag nagpuri ka sa ating pinakamamahal na pensus, yang lahat ng mga bagay na yan na bumabagabag sa iyo ay hindi mo na mamalayan sa kalagitnaan ng pagpupuri natin. Pagpupuri mo, mga minamahal, yan ay inaayos na, mga minamahal, ginagawa ng dakilang kapamaraanan ng ating pinakamamahal na pensus. At anumang mga karamdaman, kahit anong karamdaman ang taglay mo, mga minamahal, kapag nagpuri ka sa ating pinakamamahal na pensus, garantisadong yung karamdaman na yan
ay pagagalingin ng ating pinakamamalpins. Palapakan natin ang ating pinakamamalpins. Ganyan kahalaga yung ating pagpupuri na ginagawa dito sa tuwing tayo nagdaraos ng banal na gawain, mga minamahal. At hindi lamang yan kung paano, mga minamahal, talagang ang COVID-19 sa pagpupuri ng mga Kristiyano doon pa lamang sa Reto Bay, tinutunaw, inaalis na ng ating pinakamamalpensus. Ganyan, mga minamahal, kahalaga, kamakapangyarihan, yung talagang pagpupuri na ginagawa natin dito, ang pagpupuri sa ating pinakamamalpensus. At mga minamahal, maraming pagpupuri ang pwede natin gawin. Mga minamahal, umawit tayo, awitin natin yung kabutihan, yung kadakilaan, yung pag-ibig ng ating dakilang Diyos sa atin. Umawit tayo ng mapupuring awitin. Mga minamahal, meron tayong mga kamay, ipalakpak natin, itaas, iwagayway sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Taglay natin ang kalakasan, ang kalusugan, ang buhay na nanggagaling sa ating pinakamamalpensus. Gamitin natin upang sa ating pagpupuri. Sumayaw tayo na misayo na may kabanal umindak. Lumukso, mga minamahal, lahat ng pagpupuri niya, maging pagtugtog ng mga instrumento, pagpupuri yan sa ating pinakamamalpensus. Talagang lahat ng mga bagay na yan ay gawin natin upang, mga minamahal, hindi masayang ating pagdalo rito at talagang garantisado na ating mapapaluguran, masasamba, mapupurihan ang ating pinakamamahal na Panginoon. At napakaraming pagpapala ang inihanda ng ating dakilang Diyos sa hapong ito para sa atin, mga minamahal. Sa ating pagpupuri, mga minamahal, dahil sa dakilang kahabagan ng ating dakilang Diyos, maya't maya, hindi natin mapigilan ang ating mga sarili, napapaindak tayo. Nararamdaman natin ang grabing kagalakan, ang di masayod na kagalakan galing sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ay hindi lamang yan, sa pagpupuri natin, mga minamahal, nararamdaman natin ang napakatamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal, siyang kayamanan natin, mga Kristiyano, kayamanan nating mga anak ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya't, mga minamahal, ihanda ang ating mga sarili upang tanggapin ang lahat ng mga pagpapalang yan na inihanda ng ating pinakamamahal Panginoon para sa hapong ito sa atin, mga minamahal. At mga minamahal, sabi sa aklat ng nabasang talata kanina sa awit 100, mga minamahal, magpuri ng buong kagalakan. Mga minamahal, walang Kristiyano nagpupuring malungkot. Mga minamahal, kahit anong problema pa ang pasan-pasan natin, mga gumugulo sa ating isipan, mga minamahal, hindi yan dahilan o hadlang upang hindi tayo makapagpuri, makapagpasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon. Isentro ang ating puso at isipan sa ating gagawin pagpupuri sa araw nito. Sa hapon ito, mga minamahal. At mga minamahal, magpuri ng buong kagalakan, may ngiti sa labi ang mga Kristiyano. Magpuri ng buong kalakasan, buong puso, isip at kaluluwa. Mga minamahal, ibigay natin yung the best na pagpupuri na maibibigay natin sa ating dakilang Diyos. Mga minamahal, ibigay natin, ipaabot natin sa ating pinakamamahal Panginoon yung ating taos puso at marubdob na pagpapasalamat sa Kanya. Mga minamahal, kaya't mga minamahal, ang unang gagawin natin ay magpupuri tayo sa ating pinakamamahal Panginoon sa pag-awitan natin ng mga makalangit awitin sa congregational singing. At bago tayo darako sa ating maghapon na pagpupuri, mga minamahal, ay aking hinihiling na tayong lahat ay sama-samang tumayo. Manalangin tayo, mga minamahal, at upang tayo samahan ng ating pinakamamahal Panginoon. Mag-isa niyo aming mga beloved webcast viewers, samahan niyo kami, tayong lahat ay magkaisang manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, o mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoon. Sa unang dalangin ng beloved Pastor Wildis Trodalmeda, maraming salamat sa pagkapalang pinagkala mo sa amin sa hapon ito. Kami parating ng malahatiktas. Aming kang sama-samang mapapurihan, malulhati, masamba, mapasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. At bago kami magpatuloy sa pagpupuri sa iyo, kami lahat lumalapit sa paanan, nagpapakumbaba, nagsumamos ang kami na supungan, nagsisisi sa aming pagkakasala, pagkukulang. Ito may sa isip, salita o sa gawa, patawarin kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo siyamag sa krus ng Kalbaryo. At special panalangin sa aming dear beloved Pastor Wildis Trodalmeda, pagpalain sila,
kalakasan, kalusugan, mahabang buhay bigay sa po na Clan Beloved Children, buong Almeda family, sa aming gagawin pagpupuri. Sa hapong ito aming midweek service, samahan mo kami. Mapinon, kailangan ka namin lang isa man mo ang bawat dito. Banal na gawain namin sasagawa mula sa pagwitan namin. Congregational singing, joyful at solemn songs sa mga beloved song leaders, mga sis, papuring awitin ni Alice, so gamitin mo, magsilbing na spiritual ang pagkapala sa mga patotoo na iyahayag ni pinagpalang mga anak, nakahanip pong magpasalamat sa hapong ito. Aming idinadalangin patnubayan mo ang iyong mga anak at mga mapapakinggan namin na patotoo ito'y magsilbing karagdagan ng kalakasan pananampalataya sa iyo at maging sa pag-awitan ng iyong mga awit sa kumpara ng beloved Jesus Finest Generation Choir. Kasangkapanin mo magsilbing na spiritual ang pagkapala, ipadama sa amin ang napakatamis at manapresensya, maging sa katapatan ng iyong mga sa pagkakalob ng iyong patandog sa mangunas pagpaliwanag. Kasangkapanin mo at gabayan namin ang kilang Diyos at lalagay sa pag-aaral ng iyong banal salita na aming mapapakinggan sa hapong ito. Basbasan mo ito magsilip pagkain ng aming mga nagugutom na kaluluwa at sa pinagpalang mangaral patubayan mo malpasus sa lulu magsilbing na spiritual ng pagpala at sa iyong mga anak naghahanda pa lamang sa moros nito, ikaw mag-provide sa kanilang gagamitin pamasahe at mga sasakyan. Ingatan mo ang iyong mga anak sa kanilang pagbiyahe papunta sa simbahan-sambahan, paratingin ng malulhati ang ligtas. Samahan mo kami malpasus sa pagdaraos ng banal na gawain habang ito midweek service, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa bayang dagat, ipagkalo mo sa amin ang katagumpayan, ipadama sa amin ang di masawi na kagalakan. Puspusin mo kaming lahat ng iyong napakatamis at banal na presensya o sandalan ng beloved pastor Valdez Estrada Almeda, aming nangkin na katugunan na aming madalangin habang sama-sama na pinapalayas. Tinatanin sinasawi lahat, mademonyo gawa ng kakayamahan lang, panalig palapay palamas ka sound, we bind the park sound. Just mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo ay magpapatuloy na sa pagpapuri sa ating pinakamamahal sabang ating hinihintay ang ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alan Reyes. Tayo ay umawit ng papuring awitin sa ating pinakamamahal. Dapat ng sus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa magan pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging mayawit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mong walang hanggan, pag-ibig may laging sariwa sa araw-araw. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging mayawin para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan, pag-ibig may laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging awitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong awitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoon
Jesus, purihin ka. Di ako magsasawang awitin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong awitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging mayawin para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang awitin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong awitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Di ako magsasawang awitin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong awitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Lagi kong awitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Panginoong Jesus, purihin ka. O sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. O Jesus, dalangin ko, sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Ang buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong tinawag. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang marilag. O Jesus, dalangin ko, sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. O sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay,
may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Praise the Lord. Hallelujah. Buhay ko pag nagwakas at ako'y iyong tinawag, iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayan kanila. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo, isipan ay lagi litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakaran, hirap ang lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ako'y ligtas. Buhay ko si Kristo ang may hawak, liwanag niya dalaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang ako ay malayo pa sa iyo, di alam kung saan ang tungo, isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo?
katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati pinago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati pinago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Magmula nang makilala ka, ang buhay ko'y anong saya. Mula nang tanggapin kita, buhay ko'y anong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang ganti, Panginoon, maglilingkod ng tapat sa'yo. Gamitin mo patotoo sa dakila pag-ibig mo. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Minako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na
That's the reason why I'll sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up to the highest place. He planted my feet along the King's highway. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. That's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's highway. That's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up, glory, hallelujah, to the highest place. He planted my feet along the King's highway. And that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, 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 up. Kasarap talaga ang magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talaga ang magpuri, hallelujah, sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ay iyong kasama. Pag-iingat niya'y maya't maya ay papamahal sa'yo. Maging sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan, pagkat siya ay nangako na di kanya iiwanan. Manampalataya, siya'y isaris ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang pabawiin sa'yo. Ngayon nga kaguluhan nila ganap na sa ating paligid.
Pangamba'y dumadaloy sa puso, gulo ang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lamang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya, siya'y isang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawiin sa'yo. Ngayon nga ang kaguluhan nilaganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, gulo ang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lamang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya, siya'y isang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawiin sa'yo. Manampalataya, siya'y isang Diyos ng himala. Bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawiin sa'yo. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made change in me. It's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Praise the Lord, hallelujah. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, now I'm happy and free. Jesus' love has made change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Create in me at least. Oh God. And
Diyos ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulo ng iyong pagliligtas, ibalik ka na ako'y gawin mo tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulo ng iyong pagliligtas, ibalik ka na ako'y gawin mo tapat. Oh, Panginoon ay awitan sa Kanyang kadakilaan. Kaming lahat sa'yo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Ang Panginoon ay awitin sa Kanyang kadakilaan. Kaming lahat sa'yo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Sabay-sabay ang kamay ay iwagayway, buong lakas na umawit sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay, sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Sabay-sabay ang kamay ay wagayway, buong lakas na umawit sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay, sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Glory, hallelujah! Oh, ang Panginoon ay awitin sa Kanyang kadakilaan. Kaming lahat sa'yo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Sabay-sabay ang kamay ay iwagayway, buong lakas na umawit sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay, sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Glory, hallelujah! Sabay-sabay ang kamay ay wagayway, buong lakas na umawit sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay, sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Sabay-sabay ang kamay ay iwagayway, buong lakas na umawit sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay, sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya pababayaan sa oras na kaibigan. Siya'y iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya binagsan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y
paghahanap wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. Glory, hallelujah. Sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang kumakatok. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Ang langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang kumakatok. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Ang langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the words of the enemy. In a difficult tower, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the words of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer, bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the words of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Oh, glad to be in good service. Glad to be in good service. Glad to be in good service one more time. You didn't have to let me live. You didn't have to let me live. Glad to be in good service one more time. Oh, glad to be in good service. Glad to be in good service. Glad to be in good service one more time. You didn't have to let me live. You didn't have to let me live. Glad to be in good service one more time. Bye bye bye.
Salubay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iusin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan na iusin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iusin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. There's going to be a meeting in the air, in a sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there, meet at home beyond the sky. I've seen you and never heard me more of you. The big glorious say to declare, for God's own Son, the living one, the meeting in the air. There's going to be a meeting in the air, in a sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there in the throne beyond the sky. I've seen you and never heard me more of you. The big glorious say to declare, for God's own Son will be the living one, the meeting in the air. Come to glorify His name, come to glorify His name, come to glorify the name of the Lord, come to glorify His name. Come to praise Him, come to praise Him, come to praise the coming King. Come to praise Him, come to praise the coming King. Oh glory, hallelujah, He's a coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, He's a coming King. Jesus Christ, our Lord. Come to praise Him, come to praise Him, come to praise our coming King. Come to praise Him, come to praise Him, come to praise the coming King. Oh glory, hallelujah, He's a coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, He's a coming King. Jesus Christ, our Lord. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have sure victory. Oh, in the name of Jesus, we have the sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus,
land of the Lamb. There is power, wonder-working power, the precious blood of the Lamb. There is power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder-working power, the precious blood of the Lamb. There is power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder-working power, the precious blood of the Lamb. Oh, living for Jesus as the best life of all, serving and following Him, hallelujah. Living a world that is no life at all. I know it's just Jesus came. Nothing can satisfy Jesus really. He makes my happy heart sing. Walking in service way, happy and modern day. Living for Jesus my King. Oh, living for Jesus as the best life of all, serving and following Him, hallelujah. Living a world life as no life at all. I know it's just Jesus came, hallelujah. Nothing can satisfy Jesus really. He makes my happy heart sing. Walking in service way, happy and modern days. Living for Jesus my King. Try the faith way for the victory. Try the faith way today. It will keep you still rejoicing as you travel on life's way. Oh, let the doubt move out, let the faith move in. Let the song ring out, let the joy begin. For without you are sure to win. Try the faith way today. Try the faith way for the victory. Try the faith way today. It will keep you still rejoicing as you travel on life's way. Oh, let the doubt move out, let the faith move in. Let the song ring out, let the joy begin. For without you are sure to win. Try the faith way today. Try the faith way for the victory. Try the faith way today. It will keep you still rejoicing. Let you travel on life's way. Oh, let the doubt move out, let the faith move in. Let the song ring out, let the joy begin. For without you you're sure to win. Try the faith way today. Try the faith way for the victory. Try the faith way today. It will keep you still rejoicing as you travel on life's way. Let the doubt move out, the faith move in. Let the song ring out, the joy begin. For without you you're sure to try the faith way today. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Glory! When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. We're all going up, we're all going up, all going up in the presence of resurrection. All going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the presence of resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. That they come from the east, that they come from the west, that they come from the north, that they come from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. That they come from the east, that they come from the west, that they come from the north, that they come from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. When the saints go marching in, Lord, I want to be in September. When the saints go marching in, when the saints go marching in,
love of Jesus and it's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. Feel the love of Jesus and it's alright. It's alright, alright. I feel the love of Jesus and it's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. That's alright, that's alright, alright. I feel the Spirit singing. I feel the Spirit singing and that's alright. I feel the Spirit singing and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. That's alright, that's alright, alright. I feel the Spirit dancing and that's alright. I feel the Spirit dancing and that's alright. I feel the Spirit dancing and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit shouting glory. Feel the Spirit shouting and that's alright. Feel the Spirit shouting, that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit jumping and that's alright. Feel the Spirit jumping and that's alright. Feel the Spirit jumping, that's alright. That's alright, alright. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. Bubbling up inside, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. Bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. And we offer it to you. Sacrifices of thanksgiving. And we offer it to you. Sacrifices of joy. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. And we offer it to you. Sacrifices of thanksgiving. And we offer it to you. Sacrifices of joy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my, bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Glory. Hallelujah. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay
Dala ko na sa kasunod na pagpupuri natin sa pag-uwitan natin ng mga solemn songs. At bago tayo magpatuloy, mga minamahal tayong lahat, ay minsan pa manalangin, magpuri sa ating dakilang Diyos upang tayo muling samahan ng ating pinagkamamahal. Laban sa hallelujah, hallelujah, hallelujah. O mapagpala ng Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan mo, aming pinagkamamahal at susundalan ng beloved Pastor Wildis Strada Almeida. Maraming salamat sa pagkapalang ito, pagkakataon na binigay mo sa amin, sama-sama ka naming mapapurihan, malawalhati, masamba, at mapasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. Bago kami patuloy sa pagpapalit sa iyo, kami lahat, nagpapakumbaba, nagsusumamo at nagsisisi sa kami ng supungan sa aming pagkakamali, pagkakasala, ito may sa isip, sa salita o sa gawa, patawarin kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo siyamag sa krus ng Kalbaryo at aming idinadalangin, mapansus sa aming pag-uwitan ng mga solemn songs. Muli mo kaming samahan, patnubayan, kailangan ka namin, langisan mong bawat papuring awitin na aming iaali para lamang sa iyo. Tanggapin mo ito, aming mapalugdan, kasangkapanin mo, magsilbing ng espiritual na pagkapala, ibuhos mo sa aming kalagitnaan na pagpupuri, ang iyong napakatamis at manapasang siya aming kailangan, pagpalain mo kami, at sa undalan ng beloved Pastor Wildis Strada Almeida, maraming aming idinadalangin lahat dito, alam sa pangalan sama-sama sinasaway lahat ng mademonyo gawa na kami madlang, balaki sa pagpupuri, lumayas kami sa kasod, we bind the percussion, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo patuloy na sa pagpupuri sa ating pinagkamamahal pansus sa pag-awitan natin ng mga solemn songs, mga waluman na awitin. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Ang dahilan kung bakit langit kanyang iniwanan, kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito. Di mo ba alam, ika'y kanyang iniingatan, umaga, tanghali at gabi, siya'y hindi nagkulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iiwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Tayo ang dahilan kung bakit langit kanya iniwanan, kung bakit tayo ay narito sa mundo ito. Tayo ang dahilan kung bakit sa krus ang dugo niya'y nabuhos, at kung bakit tayo ay narito nag-aisang sumasamo. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iiwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Ikaw ang
langit kanya iniwanan, at kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito. Hindi mo ba alam, ika'y kanyang iniingatan, umaga, tanghali at gabi. Siya'y hindi nagkulang, mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iiwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Tayo ang dahilan kung bakit langit kanyang iniwanan, kung bakit tayo ay narito sa mundong ito. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo ang dahilan kung bakit sa krus ang dugo niya'y nabuhos, kung bakit tayo ay narito nagkaisang sumasamo. Mahal ka ng Diyos, hindi mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iiwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iiwan. Manalig ka lamang dahil ni Jesus. Kung kailan ako nasasaktan, kapag higit kita kailangan. Oh, Jesus, dumaraing sa'yo, dalangin ko sana, bigay mo. Panalangin ko sa Diyos, buhay ko ipagpalain at gawing matibay kahit na anong bigat ng suliran ko sa bawat araw. Sa'yo naroon ka,
ay pagpalain at gawing matibay kahit na anong bigat ng suliran ko sa bawat araw. Sana naroon ikaw ang lahat ng kalayawan ko, dalangin ko lahat sa'yo. At kung ito'y walang katuparan, marahil iyong kalooban. Panalangin ko sa Diyos, buhay ko ay pagpalain at gawing matibay kahit na anong bigat ng suliran ko sa bawat araw. Sana naroon ka. Bakit ko kailan ang puso ay nasasaktan? Doon lang kita tinatawagan. At ngunit ko ang buhay ay payapat kay sigla. Para bang nililimutin ka? Panalangin ko sa Diyos, buhay ko ay pagpalain at gawing matibay kahit na anong bigat ng suliran ko sa bawat araw. Sana naroon ikaw. Lahat ng kalayawan ko, dalangin ko lahat sa'yo. Kung ito'y walang katuparan, marahil di iyong kalooban. Panalangin ko sa Diyos, buhay ko ay pagpalain at gawing matibay kahit na anong bigat ng suliran ko sa bawat araw. Sana'y naroon ka. Bakit kung kailan ang puso ay nasasaktan? Doon lang kita tinatawagan. Ngunit kung ang buhay ay karapat kaislan, para ba nalilimutin ka? Panalangin ko sa Diyos, buhay ko ay pagpalain at gawing matibay kahit na anong bigat ng suliran ko sa bawat araw. Sana naroon ikaw. Oh Jesus, nasaan ako kung wala ka? Ano kaya ang buhay ko kung wala ka? Marahil ako'y lito nag-uusap, alipin ang kasalanan, problema
ka? Ano kaya buhay mo kung wala ka? Marahil ako'y lito narurusa. Halipin ang kasalanan, problema'y mamayanan. Di alam kung saan pupunta. Katulad ng pagsikat ng araw, ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Ilimot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binago inahan. Bakit di kita agad nakilala? Sa piling mo pala ako niligaya. Salamat, masahan man iyong pinagpala. Nakita ko na ang pag-asa, sumilay ang mga umaga. Alam ko na kung saan pupunta. Katulad na pagsikat ng araw, ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Ilimot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binago inahan. Katulad ng pagsikat ng araw, ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Ilimot mo ang aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binago inahan. Oh, Jesus, sana ko kung wala ka. Ano kaya buhay ko kung wala ka? Marahil ako'y litong-lito nadurusa. Halipin ang kasalanan, problema'y makayanan. Hindi alam kung saan pupunta. Katulad ng pagsikat ng araw, ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Ilimot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binago inahan. Katulad ng pagsikat ng araw, ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Ilimot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binago inahan. Ang Diyos ay umibig, ito'y wala na katulad. Sapagkat siya ay tapat at hindi nagkukulang. Kapag Diyos ay umibig,
nangangamba. Takot mo'y mawawala, pagkat siya di ko kasama. Hindi ko niya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Kapag ikaw ay lumayo, nilibot mo siya ng lubusan, para kang tupang ligaw. Hindi alam ang patutunguhan, at sa'yo pagbabalik. Bukas lagi ang kanyang bayan, at kahit ano pa man ang nagawa mong kasalanan, hindi ko niya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi ko na pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Kapag ang Diyos ay umibig, ito'y wala nang katulad, sapagkat siya ay tapat at hindi nagkukulang. Kapag ang Diyos ay umibig, hindi ka na mangangamba, takot mo'y mawawala, pagkat siya lagi mong kasama. Hindi ka na pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan. Praise the Lord, hallelujah. Sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal, hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Kapag ikaw ay lumayo, nilibot mo siya ng
matutumuhan at sa iyong pagbabalik. Bukas lagi ang kanyang paalam, at kahit ano pa man ang nagawa mo kasalanan, hindi kita pababayaan. O kaya'y kanyang iwan, sapagkat siya ay tapat at laging mamahal. Hindi niya pababayaan. O kaya'y kanyang iwan, sapagkat siya ay tapat at laging mamahal. Ako ra'y nagbibiro, di raw totoo. Buhay na walang hanggan, buhat sa'yo ay patuloy na nilalain. Ang pagpupuri di pagpapalit, at kahit ano pa sabihin nila, paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Pasigin man dahil sa ngalan mo, pagpatuloy kang sa'kin, ang pag-ibig akin, at ang buhay ko laging naan sa'yo. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Pasigin man dahil sa ngalan mo, pagpatuloy kang sa'kin, pagpapangin akin, at ang buhay ko laging naan sa'yo. Pagpasan nila kami, pag-ibig di pinagkait, siya ng pinatawad, hinugasan. O Jesus, ikaw aking pupurihin, mula ngayon at kailanman. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Pasigin man dahil sa ngalan mo, pagpatuloy kang sa'kin, pagpapangin akin, at ang buhay ko laging naan sa'yo. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Pasigin man dahil sa ngalan mo, pagpatuloy kang sa'kin, pagpapangin akin, at ang buhay ko laging sa'yo. Ako raw ay nagbibiro, di raw totoo. Buhay na walang hanggan, buhay sa'yo. Kahit patuloy na nilalain, ang pagpupuri di pagpapalit, at kahit ano pa ang sabihin nila, o paglilingkuran pa rin kita, O Jesus.
ngalan mo. Sa akin magbabago lagi, at ang buhay ko'y laging dahil sa'yo. Kaligtasan ay nakamit, pag-ibig di pinagkait, kasalanan hinugas na. O Jesus, ikaw pa rin aking pupurihin, magmula ngayon at magpagkailanman. Pag-ibig ko na rin kita, O Jesus, posibleng malaki sa ngayon mo. Pagkatuloy lagi, magbabago lagi, buhay ko'y lahat sa'yo. Pag-ibig ko lang rin kita, O Jesus, kasi di ba dahil sa ngalan mo. Pagkatuloy sa'kin, magbabago'y akin, at ang buhay ko'y lahat sa'yo. Kay buti-buti mong Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat ika'y lagi ka ba umamahal. Ang iyong sa walang ka, kay buti-buti mo Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat ika'y lagi ka pa umamahal. Ang kaawaan ko sa walang hanggan, pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon, tunay na ikaw walang katulad, tunay na ikaw di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin sinamahal. Kay buti-buti mo Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat ika'y lagi ka pa magmahal. Ang kaawaan pa sa walang hanggan, pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at tunay na ikaw walang katulad, tunay na ikaw di nagbabago. Mabuti ang Diyos sa akin sinamahal. Pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon, tunay na ikaw walang katulad, tunay na ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin sinamahal. Kung bibilang ko
dalampasigan ko lang ang buhay. Kung bibilangin ko ang pagkukulit ko, di sapat ang luha papatak sa akin. Habag mo lang kung kaya't nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano nga ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagpapago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sindigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhay. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, di sapat ang luhang papatak sa akin. Habag mo lang kung kaya't nabubuhay, biyaya tunay. At kung wala ka pa, paano nga ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagpapago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sindigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sindigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sindigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Praise the Lord, hallelujah. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhay. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, di sapat ang luhang papatak sa akin. Habag mo na lang kung kaya't nabubuhay, biyayang tunay. Praise the Lord, hallelujah. At kung wala ka pa,
di mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sindigan sa tuwing naraan mga pagsubok sa buhay ko. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo na para bang nag-aalinlangan ka sa Panginoon. Nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit nanatili pa rin sa buhay mo. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Praise the Lord, hallelujah. Asahan mo, mahal na tutulong sa'yo. Dadimay si Yesu Cristo. Sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Bakit minsan kay dali natin lumimot sa Panginoon sa oras na tayo'y sagana? Kapag dumarating na ang mga kabiguan sa buhay mo, saka ka lamang tatawag sa Kanya. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo, mahal na tutulong sa'yo. Dadimay si Yesu Cristo. Sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na hindi mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na hindi mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Walang imposible sa Panginoon. Walang imposible sa Panginoon. Call on the Lord while He may be found. Call on the Lord last evening. Call on the Lord while He may be found. Wipe away all tears. Praise the Lord, hallelujah.
you, Lord, my strength. It's in you, Lord, my hope. It's in you, Lord. It's in you. It's in you, Lord, my life. It's in you, Lord, my strength. It's in you, Lord, my hope. It's in you, Lord. It's in you. It's in you. I will praise you with all of my life. I will praise you with all of my strength, with all of my life, all of my strength, all of my hope is in you, Jesus. My life is in you, Lord, my strength. It's in you, Lord, my hope. It's in you, Lord, it's in you. It's in you, Lord, my strength. It's in you, Lord, my hope. It's in you, Lord, it's in you, it's in you. I will praise you with all of my life. I will praise you with all of my strength. It's all of my life, all of my strength, it's all of my hope is in you. Oh, Zion is the place of singing. Zion is the place of joy, glory. Zion is the thrilling of the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Zion is the place of worship. Zion is the place of praise. Zion is the thrilling of the Lord. So let us fly to the hill of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. Oh, let us fly to the hill of Zion, to the city of the living God, for our praise and testimony is in there. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Zion is the place of singing. Zion is the place of joy. Zion is the thrilling of the Lord. Zion is the place of worship. Zion is the place of praise. Zion is the thrilling of the Lord. So let us fly to the hill of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us fly to the hill of Zion, to the city of the living God, for a praise and testimony is in there. Nag-uumapaw ang kagalakan, damdaming di mapapantayan. Praise the Lord, hallelujah! Ang katotohanan ang nagahari sa puso ko inulubay. Hindi mapigil ang ikay sa pag-glory, hallelujah! O Panginoon, hindi mapigil ang ikay mahalin. O Jesus, hindi mapigil ang ikay sambahin. Panginoon, hindi mapigil ang ikay mahalin. Glory, hallelujah, hallelujah! Sa bawat oras na iyong ipinamamalas ang tunay mong pag-ibig sa akin. Di kayang sukatin, di kayang isipin ang buhay mong handog sa akin. Hindi mapigil ang ika'y sambahin. Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. O Jesus, hindi mapigil ang ika'y sambahin. Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin.
katotohanan ang nakahari sa puso ko lumay. Hindi mapigil ang ika'y sambahin. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, Panginoon. Hindi mapigil ang ika'y mahalin. Oh Jesus, hindi mapigil ang ika'y sambahin. Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Come on and shout it from the mountaintops, proclaim it in the city and street. Glory, sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime let the world know, Jesus is coming soon. Come on and shout it from the mountaintops, proclaim it in the city and street. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime let the world know that Jesus is coming soon. So that means I want to tell you that love lifted me. Glory, oh love lifted me. When there's nothing else to help, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh love lifted me. When there's nothing else to help, love lifted me. I was seeking this sea, far from the peaceful shore, very deeply staying with me, sinking to rise no more. But the master of this sea heard my despairing cry. From the waters lifted me, now safe am I want to tell you that love lifted me. Glory, love lifted me. When there's nothing else to help, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to help, love lifted me. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and it sounds fine. I won't take that for my journey now. Just like the Bible, like the Bible, like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, like the Bible says. When I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Just like the Bible, like the Bible, like the Bible says. Sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Lift up your head, be not ashamed. Sing till the power of the Lord comes down. Let it flow till the power of the Lord comes down. Flow till the power of the Lord comes down. Lift up your head, be not ashamed. Flow till the power of the Lord comes down. And stand till the power of the Lord comes down. Stand till the power of the Lord comes down. Lift up your head, be not ashamed. Stand till the power of the Lord comes down. Let's show glory, let's shout till the power of the Lord comes down. Lift up your head, be not ashamed. Shout till the power of the Lord comes down. Let's jump till the power of the Lord comes down. Jump till the power of the Lord comes down. Lift up your head, be not ashamed. Jump till the power of the Lord comes down. Rejoice, yes rejoice. Rejoice, the children of the Lord. Rejoice, yes rejoice. Rejoice, the children of the Lord. Oh rejoice, rejoice. Rejoice, the children of the Lord. Rejoice, rejoice. Rejoice, the children of the Lord. Clap your hands.
the children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, children of the Lord. Just praise the Lord, just praise the Lord, just praise the Lord, the children of the Lord. Just praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. I can feel it, my head, I can feel it, my mind, I can feel it, my heart, I can feel it all over. Oh, diba ang Diyos ay buhay, diba ang Diyos ay buhay, diba ang Diyos ay buhay, nagdarama ko sa buong katawan. Oh, diba ang Diyos ay buhay, diba ang Diyos ay buhay, diba ang Diyos ay buhay, nagdarama ko sa buong katawan. Darama ko sa kamay, darama ko sa isip, darama ko sa puso, darama ko sa buong katawan. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagka si Jesus ay malapit ng dating, nararamdaman ko. Jesus ay babalik kasama ng mga magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagka si Jesus ay malapit ng dating, nararamdaman ko. Si Jesus ay babalik kasama ng mga akin. Umalakpak, umalakpak, umalakpak kapatid, pagka si Jesus ay malapit ng dating, nararamdaman ko sa bawat sandali. Jesus ay babalik kasama ng mga akin. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagka si Jesus ay malapit ng dating, nararamdaman ko. Si Jesus ay babalik kasama ng mga akin. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagka si Jesus ay malapit ng dating, nararamdaman ko sa bawat sandali. Jesus ay babalik kasama ng mga akin. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Lord Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Lord, it's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Bless His holy name. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya tunay mga minamahal na talagang kakaiba talaga na tayo'y umaawit na taglay ang kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at
minsan pang ang ating dakilang Diyos ay napakabuti po sa ating buhay. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin ang ating dakilang Diyos. At una sa lahat, ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At aking pinapaabot ang mapagpalang hapon sa ating iginagalang at minamahal na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida, at sa kanilang buong beloved Almeida children, Almeida family, at sa mga hindi natin makalimutan turo at aral ng ating assistant Pastor Lena C. Almeida, at sa inyong lahat, mga ginigiliw at mga minamahal na kapatid, sa ating mga bisita at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon. Welcome po muli sa ating Wednesday midweek worship. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, at tayo mga minamahal ay dadako na po sa bahagi ng pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo na kung saan mga minamahal, sa mga pinagpalang patutuo na ito, dito tayo lumalakas, dito tayo pinapalakas ng ating dakilang Diyos dahil ito ay patutuo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Dahil ang sabi dito mga minamahal, sa aklat ng ikalawang Korinto ng kapitulo 4 ng talatay 15, ang sabi dito mga minamahal, sapagkat ang lahat ng mga bagay ay dahil sa inyo, upang ang biyaya na pinarami sa pamamagitan ng marami ay siyang magpasagana ng pagpapasalamat sa ikaluluwalhati ng Diyos. Amen. Praise the Lord. At ito mga minamahal na nabanggit dito, mga minamahal, na talagang marami tayong mga patutuo, mga gawa, mga himala ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na ang sabi na tayo ay magsisagana sa pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Na ang mga ating mapapakinggan na patutuong ito mga minamahal ay sa ikaluluwalhati ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. At maging sa ating mga live webcast viewers, manatili lamang po kayo at ating pakinggan ang buhay at pinagpala ng ating mga pinagpalang kapatid sa hapong ito mga minamahal, at ating pinaghahanda po ang mga pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, at ating pinaghahanda po ang mga sumusunod mga minamahal, ating pinaghahanda po ang ating beloved Elder, beloved Alben Reyes, at siya po ay sundan ng ating Sister Juneline Milan, at ating pong pinaghahanda ang ating beloved Brother Joshua Villarus, at ang huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ating pinaghahanda ang ating beloved Sister Alma Milo. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, at ating pakinggan po ang kanilang buhay at pinagpalang patutuo mga minamahal, na itong ating mapapakinggan ay isa ito sa mga nagbibigay kalakasan sa ating spiritual na buhay. Amen. Praise the Lord. At ating formal na pong buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder Alben Reyes, at sundan po siya ng ating beloved Sister Juneline Milan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Una po sa lahat, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsambay na ko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, at pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Atin pong ipinapaabot ang dobleng paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida,
At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear, maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved pastoral worker, sa ating pong beloved ordained preacher, maging sa kanila pong butihing anak, praise the Lord, sa ating pong beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, maging sa ating pong YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na magbisita. Welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. At patuloy ko pong pinapasalamatan ang ating pong pinakamamahal na Jesus sa patuloy na pag-iingat po sa amin. Hallelujah. At sa patuloy na pag-provide ng lahat ng aming pong pangailangan sa araw-araw, mga minamahal. At nariyan po ang patuloy na paggabay, patnubay ng ating dakilang Diyos. Na akin din pong pasalamatan natin pong pinakamamahal na Jesus nung Sunday, mga minamahal. Kami po ay naatasan natin pong beloved ordained preacher, mga minamahal, na puntahan yung mga nag-request na kapatiran, mga minamahal, na ipag-pray, yung puntahan, muling hayuan, mga minamahal, yung mga kapatid na hindi na po dumadalo, mga minamahal, sa gawain naman na pen. Sabi nung kanyang pinsan ng kapatid, mga minamahal, sabi niya, masungit yan, masungit, sabi nga, mga minamahal. At talagang hindi yung approach, pag mali yung lapit, mali yung pagsasalita, sabi daw, mga minamahal, ay talagang susungitan daw kami, mga minamahal. Subalit sa daan pa lamang, mga minamahal, sa unang lalangin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, mga minamahal, talagang nanalangin po ako, mga minamahal. Nanalangin po kami, mga minamahal, na hipuin yung kanyang puso, mga minamahal. At pagdating nga po doon, mga minamahal, pagdating namin doon, mga minamahal, yung kapatiran natin yun, mga minamahal, dati po pala siyang Pioneers Choir, mga minamahal. At talagang para siyang napoposes, mga minamahal, nadidemon po siya. Sapagkat pagdating namin doon, mga minamahal, ay para siyang yung napaaso, mga minamahal. Umalis din siya ng bahay, naglakad, mga minamahal. Subalit tinawag siya ng kanyang kapatid, mga minamahal, muling pinabalik. At 3 po sila, mga minamahal, na bautismo na po sa tubig sa pangalan natin pong pinakamamahal na Jesus. At marami po silang karamdaman, mga minamahal. Silang 3. 2 brothers at 1 sister po, mga minamahal. Hindi na po nakakadalo sa gawain ng malape noon. At dahil nga po sa pagtuturo ng ating pong beloved ordained preacher, mga minamahal, ay nariyan po na talagang sinabihan namin sila, mga minamahal, na muling dumalo sa gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At sabag ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na nung amin silang ipag-pray, mga minamahal, ay hindi po sila nagsungit, mga minamahal. Talagang hinipo po sila ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At matagumpay po na isagawa, mga minamahal, yung pray over po, mga minamahal. Amen. Praise At pagkatapos niyan, mga minamahal, pumunta rin po kami sa Bernal po, sa hospital sa Bernal po, mga minamahal, na ating pong beloved elder. Kasama ko po ang ating beloved elder, beloved brother Romy Benitez, mga minamahal. At pagpunta namin doon, mga minamahal, pagpasok namin, mga minamahal, yung asawa ng ating, yung beloved wife ng ating beloved tatay, mga minamahal, inoperan po sa kidney, mga minamahal. At nag-request yung ating pong beloved tatay, mga minamahal, na ipag-pray, mga minamahal, yung kanyang beloved wife na muling mabilis makarecover, mga minamahal. At pagpasok namin, mga minamahal, ay talagang yung mukha, mga minamahal, yung talagang parang gusto niya kaming i-reject, mga minamahal. Sabi, sa isip ko, mga minamahal, akala ko ba isang kapatiran na. Subalit hindi po pala, mga minamahal. Ang ating beloved kapatid lamang po, yung kanyang asawa, beloved brother, tatay, mga minamahal, yun lang po ang ating kapatiran, mga minamahal. Yung po palang asawa niya, mga minamahal, albularya, mga minamahal. Sabi niya sa amin, mga minamahal, nananalangin din ako, sabi niya, mga minamahal. At isa lang din naman ang Diyos natin pinaglilingkuran. Nagpapagaling ako, sabi niya, mga minamahal. Nagpapagaling ako, subalit hindi ko mapagaling ang aking sarili, sabi niya, mga minamahal. Subalit sa amin, mga minamahal, kaming dalawa, hindi po kami nag-comment, mga minamahal. Hindi kami nagsalita. Hinayaan lang namin siya, mga minamahal. At
ako po, mga minamahal, talagang nanalangin muli sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na wag siyang tumanggi na siya aming ipanalangin, mga minamahal. Sabi ko sa kanya, mga minamahal, Nanay, ito po, mga minamahal, hindi po namin kayo pinipilit na sumama sa amin, dumalo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hayaan niyo po ang mahal na Panginoon. Hayaan niyo pong ipanalangin namin kayo. Maging daluyan kami ng pagpapala galing sa mahal na Panginoon. Sapagkat sa aganang amin, sabi ko mga minamahal, wala po kaming magagawa. Ang tanging may magagawa ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Nung una mga minamahal, nagsusungit sa unang dalangin muli ng ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, mga minamahal. Muli, nung siya po ay aming ipananalangin, mga minamahal, hinii po siya ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. At mga minamahal, pagkatapos namin siya ipanalangin, siya po, mga minamahal, ay napaluha sa kagalakan, mga minamahal. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At tinanong ko siya, mga minamahal, kung bakit ganun na lamang yung kanyang pagtanggi, mga minamahal. At sabi niya, mga minamahal, sabi niya, mas siya ang nangangailangan ng panalangin sapagkat marami rin siyang karamdaman, sabi niya, mga minamahal. Ako, sabi niya, mga minamahal, nananalangin din ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Sabi niya, matagal na akong hinahayuan. Matagal na niya akong niyaya dumalo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Subalit, hindi ko makita sa kanya. Sabi niya, mga minamahal, ganun po pala, mga minamahal, sapagkat yung ating beloved kapatid, mga minamahal, pag galing ng church, pag uwi ng bahay, nag-aaway po lagi sila, mga minamahal. Kaya doon po, hindi na ako nagtaka, mga minamahal, kung bakit matigas yung puso ng ating beloved nanay, mga minamahal, na sabi niya, hindi ko makita sa kanya. Lagi niya akong inaaway. Paano ako maniniwala sa kanya? Paano ko sasama sa kanya sa pagdalo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry? Hindi ko makita sa kanya ang Kristo sa kanyang puso, mga minamahal. Balit ganun pa man, mga minamahal, sabi ko sa kanya, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, mahal na Panginoon Jesus, kayo na pong bahala. Ikaw na pong gumawa ng paraan na ang beloved nanay na ito ay talagang mahipo at dumalo sa gawain mo, mga minamahal. At hanggang dito na lang po, mga minamahal, ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Elder Alvin Reyes na talagang totoo, mga minamahal, yung ating napakinggan, mga minamahal, na nung araw na iyon, mga minamahal, talagang grabe, mga minamahal, yung aming na-encounter na talagang masamang espiritu, mga minamahal. At totoo, mga minamahal, yung sinasabi, ang itinuturo ng ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista Pastor Weldy Estrada Almeida, na tayong lagi ay dumalo 3 times a week, mga minamahal, lalo na sa mga kapatid na ginagamit sa banal na ubasan ng ating dakilang Diyos, yung aming napuntahan, mga minamahal. Dati siyang fine choir, mga minamahal, at matagal nang hindi dumadalo. So ibig sabihin, nanlamig na siya, mga minamahal, at alam natin ang kahinatnan kung tayo ay napalayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ang sabi, napakalinaw ang salita ng ating dakilang Diyos sa aklat ng Matthew chapter 12 verse 44 hanggang 45 na ang masamang espiritu, pag ito ay lumayas sa ating katawan, umalis, at pag tayo ay nanlamig at talagang hindi na naglingkod, yun pala, mga minamahal, na lumayas ngayon, ito ay babalik at magsasama pa ng 7 masamang espiritu. So talagang napakahalaga na tayo ay laging on fire, laging babad sa presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo po ay tuloy-tuloy na sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Junaline Milan, at sundan po siya ng ating beloved Brother Joshua Villaros. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po.
Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Ako'y Praise the napapaabot Lord. ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at kinagalan na Pastor Will Estrada Almeda. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon, at sa inyo rin po mga minamahal na mga kapatiran. Isang mapagpalang hapon na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Amen. Ako po yung napapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang siya ay aking maluwalhati at mapasalamatan sa mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay may mga karamdaman nung araw maminamahal. Grabe po maminamahal, ako po ay talaga nagsuffer sa mga karamdaman ko dahil ang aking sakit noon ay sakit sa baga. Mayroon din po akong tonsillitis na lagi po akong sa ospital mga minamahal. Nandyan din po na nagkaroon din po ako ng acute almoranas. At palaging sumasakit ang aking ulo, ang aking dibdib at ang aking likod. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman ay yung palaging sumasakit ang aking sigmura, na kapag ito po ay sinusumpong maminamahal ay ako po'y laging nakahiga at ako po'y nanghihina. Subalit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay dumalo sa gawaing ito at nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking mga karamdaman na yan ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung araw maminamahal, bago po rin po ako makilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay may taglay din po na bisyo katulad po ng pag-iinom. Tumataya din po ako sa wedding at nagsusugal din po ako minamahal. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, sa unat dalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, yung pong aking mga bisyo na yan ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, binago niya Amen. po ang Praise aking the Lord. buhay. Hallelujah. Gayun din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan din po ng aking karamdaman ng ako po ay nanlamig po sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay napaalalahanan po ng mahal na Panginoong Hesus. Nagkaroon po ako ng karamdamang sakit sa puso at lamig sa buong katawan, at nagkaroon din po ako ng high blood maminamahal. Subalit nung ako po ay nanumbalik po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at humingi ng kapatawaran sa Kanya maminamahal, at sa unat dalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mamagagawa, ako po ibinigyan po ng pagkakataon ng mahal na Panginoong Hesus na makapanumbalik sa Kanya maminamahal, at ang aking mga karamdaman na yun maminamahal ay gradually po na pinagaling din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at bagamat di man po karapat dapat mga minamahal, ay patuloy po akong kinakahabagan ng mahal na Panginoong Hesus na ginagamit po sa Kanyang banal na labasan bilang isang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Jonaline Milan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Joshua Villarus, at maghanda po ang ating beloved Sister Alma Melo. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Aking ipinapabot ang aking dobleng paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Will Estrada Almeda, at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ating beloved Assistant Pastor Lina Almeda, sa kanilang beloved children, sa buong Almeda family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa lahat ng mga beloved elders, sa inyong mga minamahal at kapatiran, at sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live stream viewers, mapagpalang hapon sa ating lahat, kung anumang oras sa inyong mga minamahal. At ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, unang-una sa pag-iingat sa amin sa po ng aking mga mahal sa buhay, lalo na sa aking beloved mother, dahil ang pagtrabaho sa ibayong dagat ay hindi biro.
mga minamahal, isang napakalaking pakikipagsapalaran. At dahil nga mga minamahal, tayo naglilingkod sa totoong Diyos na buhay, kami ay pinagpala mga minamahal dahil ang aking beloved mother, mga minamahal, ay binigyan siya ng amo sa kanya pinagtatrabuhan ng amo na sobrang bait mga minamahal. To the point na talaga nga hindi pa niya nararanasan mapagsalitaan ng anumang masasakit na salita o pagbuhatan ng kamay. Hindi pa niya nararanasan lahat ng mga bagay niya. Talagang yung kanyang amo ay talagang napakalapit sa aking beloved mother. Talagang napakabait na napakabuti nung amo na ibinigay ng ating pinakamamahal na pinusus. Unang-una pinapasalamatan namin yan. Pangalawang mga minamahal, sa pagtrabaho niya roon, mga minamahal, nagkaroon siya ng karamdaman, namamaga yung kanyang buong katawan at nahihirapan siyang kumilos at yung pamamaga yung mabot na sa kanyang ulo, mga minamahal, at nag-alala na yung kanyang mga amo, kaya minabuti nila, dalhin siya sa ospital, blood test, mabigyan ng lunas, magamot, mga minamahal. Nung time na yon, after namin siya makusap, ang ginawa lamang namin ay nagtiwala kami sa ating dakilang Diyos at humingi ng kapatawaran sa aming mga pagkukulang, mga minamahal, at na nagtiwala sa ating pinakamamahal na Jesus. At sa unang dalangin natin, beloved Pastor Wildis Radalmeda, nung siya'y madala sa ospital, blood test, ang resulta ng test, mga minamahal, ay negative siya sa anumang karamdaman. At simula nung araw na yon, siya'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. At hinapasalamatan ko man din sa ating dakilang Diyos dahil maging nung kasagsagan ng pagkalat ng COVID sa Kuwait, mga minamahal, hindi nakaligtas yung kanyang mga amo, unang na-infect ay yung anak, at dahil nga sila ay nakatira lamang sa isang bahay, hindi malabo na magkahawa-hawa sila, mga minamahal. Nangyari, na-infect yung anak, nahawa yung mga magulang, mga minamahal. Subalit ang unang himala na ginawa ng ating pinakamamahal, na bagaman sila ay magkakasama sa isang bahay, ay hindi nahawa sa COVID ang aking beloved mother. Purihin ang ating pinakamamahal na Jesus, at pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nung time na sila ay na-quarantine na, mga minamahal, at ang aking beloved mother ang isa sa nagasikaso sa kanila, mga minamahal. At nung time na yon, sinabi niya sa akin yun, at yun ang nangyari, mga minamahal, ay nagsend ako ng leaflets nung church anniversary natin nung time na yon, mga minamahal, at pinrint yun at inilagay sa tabi ng kanyang amo, mga minamahal. Ginamit kasangkapan, mga minamahal. At sa unang dalangin natin, beloved Pastor Wildis Radalmeda, walang isang buwan nung sila na-infect, mga minamahal, ng COVID, silang buong pamilya, mga minamahal, ng amo ng aking beloved mother na infected ng COVID-19, pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Walang ginamit na vaccine, walang ginamit na gamot dahil wala pang naimbentong mga vaccine noon, mga minamahal. Talagang kapangyarihan ng ating pinakamamahal. So, pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal na Jesus sa katalinuhan na ibinibigay niya sa amin, sampo ng aking mga kapatid na aming nagagamit sa aming pag-aaral, nariyan na hindi nagpapabaya ang ating pinakamamahal na Jesus. At pinapasalamatan ko rin sa ating dakilang Diyos sa bawat araw na dumaraan, mga minamahal, ay hindi namin nararanasan na kahit isang beses ay nagkulang ang ating pinakamamahal na Jesus. Tunay na sagana sa pagpapala ang ating pinakamamahal na Jesus. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal na Jesus dahil bangaman hindi man karapat-dapat ay sa kanyang dakilang kahabagan lamang ay pinangahawakan at patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya ang lahat ng kapurihan, pagdadakil, pagsamba, pagpapasalamat para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless sa ating beloved Brother Joshua Villaruz. Talagang tunay mga minamahal na kung tayo ay talagang naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, lahat ng ating membro ng pamilya natin, ito ay kanyang pag-iingatan. Amen. Yan ang favor, yan ang pangako ng ating dakilang Diyos na hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan sa ating buhay. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, at tayo po ay magpatuloy na sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong tinatawagan at ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Alma Melo. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Ako ay Lord. nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Willie Almeida at ganoon din po sa ating di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastor workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, isang magandang hapon na po sa ating lahat. Beloved choir, please prepare. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa hapong ito muli ako'y kanyang kinahabagan upang maipahayag ang dakilang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa rawayan ko lamang po itong nakaraang taon. Kung hindi po ako nagkakamali, buwan po yun ng March, mga minamahal, 2022. Andyan po na nakaranas po ako ng pananakit ng lalamunan na talagang ilang buwan na ito po ay dala-dala ko mga minamahal at nagpahirap sa akin dahil ito po ay hindi ko po inaasa na ako may magkakaroon ng karamdaman na acidic, mga minamahal. Dati-rati ang pagkakalam ko pag acidic ay hindi po ito seryosong sakit. Subalit ito po ay naranasan ko, mga minamahal, dahil isang araw dyan po na kami po'y kumakain, bigla na lamang po akong nagdighay ng napakaasim, mga minamahal. Kala ko po ang pagdighay ay normal lamang po. Subalit hindi po pala, mga minamahal. Kung ito ay may kasamang pangangasim, mga minamahal, andyan din po na noong mga oras na yun talagang hindi, binaliwala ko po yun, mga minamahal, yung pagdighay ko po ng may kasamang pangangasiman dyan na naulit na naman po yun, mga minamahal. Bali, 2 beses po yun nangyari sa isang araw, mga minamahal, hanggang sa hindi ko namalayan na doon na po unti-unting sumakit na po yung lalamunan ko, na umabot po ng 3 linggo na parang may nakabara sa lalamunan ko, mga minamahal. Andyan din po na naninikip po din yung dibdib ko, mga minamahal, pag hindi po ako makapagdighay, kasama po yung heartburn, mga minamahal. Andyan po na, noong mga oras na yun, nagdesisyon po ako na magpa-check up upang malaman ko po kung ano yung talagang nangyayari sa aking lalamunan. Andyan po na may pinasok po silang maliit na tubo po sa aking lalamunan, at doon po nakita ko po sa malaking screen na ito po ay nasunog, mga minamahal. Nasunog po yung lalamunan ko at namamaga po, mga minamahal. Ang sabi ng doktor, ako raw po ay mataas daw po yung acidic ko at may kasama pong heartburn, mga minamahal. Diyan po na marami po siyang ipinagbawal sa akin, mga minamahal. Yung mga maasim, yung mga soft drinks, mga minamahal. Andyan din po yung mga andyan din po yung sinabi niya na bawal po akong kumanta muna, mga minamahal, at magsalita na magsalita. Kailangan daw magpahinga daw po yung aking boses, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ng mga panahong yun, dyan po na ako po yung nagpaalam na po na babalik po bilang isang mga awit sa banal na ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nanalangin ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil alam ko na gawa lamang yun ng kaaway, mga minamahal. Andyan po na nagpatuloy po ako sa pag-ayuno, nagpatuloy po ako sa pagdalo, at hanggang sa ako po'y, glory to God lamang po ng mga panahong yun, ako na po ay nakaawit. Diyan na nararamdaman ko pa rin po yun, mga minamahal, nahihirapan po ako sa tuwing kami po'y aawit. Diyan po na palaging masakit po talaga yung lalamunan ko sa balit. Ito po'y tiniis ko, mga minamahal, dahil alam ko isang araw pagagalingin ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hanggang sa bago matapos ang taong 2022, mga minamahal. Kung hindi po ako nagkakamali, mga buwan po ng mga November, dyan po na, doon ko na po talaga naramdaman na wala na po ito, mga minamahal. Kaya lubos-lubos ko ipinagpapasalamat yan sa Amen. ating Praise the pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil noon po, maalala ko lamang po nung kami po yung mga bata pa po, mga minamahal. Tuwing dadalo po kami, andyan po na, minsan kulang po kami sa pinansyal, minsan naglalakad po kami hanggang sa highway dahil nga po sa kakulangan ng pera, mga minamahal, upang makadalo lamang po sa ating gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Subalit, andyan na kami po yung nanalangin, patuloy na umasa, at glory to God naman po, andyan po na sa pagbibigay ng may katapatan, andyan po na dati-rati hindi po kami makabili ng bisikleta, mga minamahal. Subalit ngayon, yung mga kapitbahay namin, sabi nila kung kailan nagkaroon ng pandemic, walang trabaho, andyan na kami pong magkakapatid, maging ang aming mahal na may binigyan po kami ng mga tig-isang sasakyan, kaya lubos-lubos namin pinapasalamat Praise yan the sa Lord. ating Hallelujah. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil
Kabagamat hindi po karapat-dapat ako po ay kinahabangan niya upang bilang isang mangawit sa kanyang banal na wasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Alma Melo na talagang tunay mga minamahal na ang ating dakilang Diyos ay talagang buhay at talagang makapangyarihan na talagang pinapagaling ang ating mga karamdaman. Ang ating beloved kapatid mga minamahal talagang ipinagpatuloy ang kanyang paglilingkod sa ating dakilang Diyos at talagang nagbigay ng katapatan sa ating dakilang Diyos. Siya ay pinagaling at talagang pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At dyan na po natapos mga minamahal ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. At tayo pong lahat ay tumayo at habang naghahanda po ang ating mga beloved choir, tayong lahat mga minamahal ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayo pong lahat ay tumayo. Amen. Praise the Lord. Create me a clean heart, O God, and renew a spirit within me. Create me a clean heart, O God, and renew a spirit within me. Tapat ang sa akin ay likhain. Yan mo Diyos ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo Diyos ng bagong damdamin. Sa'yo harapan ang Espiritu ang pangalang pagpapalin, ang ganap na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan ang ating mga beloved mga awit, beloved brethren. Let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Jesus Finest Generation Choir. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Napakabuti. Ibig isang lupa dumulog sa trono ng biyaya at pinakabagal. Sinasabi ng awit, wrap me in your arms. Or in other words, embrace me. Alam natin mga minamahang Father, yan ang expression mga minamahang ng love, ng pagmamahal. It's a language. Tumalangin ka. Bilang Diyos sa mga. Talasas mo na babang maging kailaliman, kay buturan na ano mga puso. Wala kami maililipit sa iyo. Hayagin lahat ng mga namin. Hindi man namin sambitin ang lahat ng aming mga pagkukulang mga magsalas. Batid mo ito, Panginoon. Kaya Panginoon, umihin mo kami ng kapatawan. Paglilinis sa lahat ng aming mga kami. Huwag nawa ito maging handa sa pagkilos mo sa aming kalagin. Ipadabuwag yung napakatamis at pala ng presensya sa iyong mga anak na narito. In the mighty name of Jesus, sa pagkalat ng panalangin, nagmahalaga. In Jesus' name we pray. Amen. I guess I've always known He loves me. I guess I've always known He cares. Sometimes my heart cries out to loudly. Sometimes it seems it's just not there. And through my tears I sometimes wonder how long until He wipes the blue eyes. Is the night time almost over?
morning sky. And in the night I say wake up. I feel the presence in the air. Sometimes he seems so far away, but from within I hear him say, yes, I hear you loud and clear. Don't you know I'm always near? Yes, I see you standing there. I am with you everywhere. Don't you know I love you so? Don't you know I'll never go? Yes, I've always been aware, and I am lagi sana manuman ang pagmamahal niya. Kung paano sa tunay iniingatan pa. Minsa'y nagtahari ang kalungkutan. Minsa'y di siya kasukugan. Sa aking pagluhay naalala kung kailan kaya mababawi pa. Dilim ng gabi unti-unti lumilipas upang magdiwang sa liwanag ng bukas. At isang gabi sa aking pagdarasal, nadamang ko ang espiritu banal. Bintay para bang kay layo niya, ngunit sa akin ay nangusap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumabubok tinig. Sa ina ko'y nakamasid sa'yo, nasan lumay naroon ako. Malilubang ikat, inibig ko ay malalagin lumalayo sa'yo. Lahat niyayan sa aking maringin at aking narinig ang iyong bawat talagin. At isang gabi sa aking pagdarasal, hallelujah, nadamang ko ang espiritu banal. Bintay para bang layo niya, ngunit sa akin ay nangusap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumabubok tinig. Sabihin ako nakamasid sa'yo, nasan ka man naroon ako. Ba't di ko bang ika'y iniibig ko? At kailan pwede lumalayo sa'yo? Lahat ay sa aking pay at aking narinig.
ang ipagdarasal. Nadama ko ang Espiritu Banal. Hallelujah. Bisa'y para bang kay tayo na. Hallelujah. Nausap na. Malinaw na aking narinig. Ang nagsusumamo mong pinig. Sabihin ako'y nakamasid sa'yo. Nasaan ka man naroon? Batid mo bang ika'y iniibig ko? At kailan may di lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking panig at aking narinig ang iyong bawat dalangin. Malinaw na aking narinig ang nagsusumamo mong dinig. Sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo, nasan ka man naroon ako? Batid mo bang ika'y iniibig ko? At kailan may di lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking panig at aking narinig ang iyong bawat dalangin at aking narinig ang iyong bawat dalangin. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po natin ating mga napakabait at pinakamamalapit ng Yesu Cristo. God bless your beloved finance choir. Pumalakpak po tayo na masigabong palakpak. Gaano man kakunti ang ating bilang. Amen. With all our might, let us clap to the Lord. Minsanan pa nating palakpakan ng matutunog na palakpak. Ating mga pinakamamalang Panginoon. Maraming salamat muli sa ating mga pinakamamalang Panginoon. Ang Diyos, mga minamahal ko, hallelujah, na hindi nagkakait ng mabuting bagay. Amen? Ang sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, He will not withhold good things, mga minamahal ko, para sa kanyang mga anak. Ang kapuspusan ng kanyang Santo Espiritu, mga minamahal ko, hallelujah, talagang napakagandang bagay. Amen? Ito nga yung ating pong kinakatagpo, talagang hinahanap sa bawat gawain. We see to it na talagang mga minamahal, hindi tayo uwi, mga minamahal ko, ng lugi. Amen? Nalulugo-lugo. Mga minamahal ko, kapag hindi natin naramdaman, hindi tayo nagsikap, mga minamahal ko, ay talagang magiging ordinaryong pananambahan ng ating pong mga minamahal ko pinanggalingan. Amen? Ang sabi nga, make it extraordinary. Na bawat pananambahan, mga minamahal, mapa-Miyerkules man, ang sabi ng ilan, no? Di ba, Miyerkules lang naman. Huwag nating lagyan ng lang naman yung Miyerkules, mga minamahal ko, sapagkat, mga minamahal ko, hallelujah, hindi mo po mabubuo yung 3 times a week na pananambahan kapag wala ang midweek service. Amen? Amen? Puri natin ang pinakamamalaking Panginoon, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba, inaukol lamang sa ating mapagpalang Diyos at ang pinakamamahal na Panginoon Jesu Kristo. Ang dobleng paggalang na may pagmamahala ay pinapaabot sa tao ng Diyos, sa man of God, sa huling propeta ng ating pinakamamahal na Panginoon, ating pong minamahal na Evangelista Welda Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala, hindi natin pwedeng makalimutan ang mga turo at aral na nagmula sa ating mga beloved Mama Madira, ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeda. Nariyan ang kanila pong mga butihing mga anak na sila po ang katuwang ng ating pong beloved parents in the Lord. At sa kanila pong itinalagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ang kanyang minamahal na anak. At sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, mga minamahal ko, good afternoon or a blessed afternoon. Mga minamahal ko, pinapabot sa ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon. At kayo po na aking po mga kapatid sa mahal na Panginoon na nandirito. Mga minamahal ko, patuloy na ipinagtatrabaho ang ating po mga kanya-kanyang kaligtasan.
At sa lahat ng ating pong mga live webcast viewers na walang sawang sumusubaybay sa ating pong banal na gawain via Facebook live streaming at maging sa ating mga followers sa ating YouTube channel. Magandang hapon po ang aking pong pinapaabot. At sa mga kayong lugar naroon, outside the Philippines, mga binamahal ko, hallelujah, sa inyong masaganang biyaya at pagpapala ng mga Panginoon. Ating pong basahin, mga minamahal ko, ang nakasulat po rito sa Biblia, sa aklat ng Proverbs o Kawikaan, Kabanatang 11, talatay 24 hanggang 25. At sinabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, ng Proverbs chapter 11, verse 24 o aklat ng Kawikaan, Kabanatang 11, talatay 24. May nagsasabog at tumutubo pa, at may humahawak naman ng higit kaysa karampatan, ngunit nauwi lamang sa pangangailangan. 25, ang sabi rito, ang taong mapagbigay, amen, ay tataba, at siyang dumidilig ay madidiligan din naman. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Himayin natin yung dalawang talatang ito para mas lalo po nating maunawaan. Balangkasin ng konti, mga minamahal ko, para ito po, mga minamahal ko, ay mas maging malinaw, maliwanag po sa atin. Ito sa aklat ng sa talatang 24. Sabi rito, mga minamahal ko, hallelujah, may nagsasabog at tumutubo pa, at may humahawak naman ng higit kaysa karampatan, ngunit nauwi lamang sa pangangailangan. Of course, ang versikulo ito, mga minamahal ko, ay naisulat using irony as a figurative language, or sa Tagalog, ito po ay isang kabalintunaan o tinatawag na kabaliktaran. Amen? Malinaw po sa mga guru yan, mga minamahal ko, hallelujah. Sinabi nga, mga minamahal ko, may nagsasabog. Kung atin pong ipapaliwanag, itong may nagsasabog at tumutubo pa. Diba? May nagsasabog, bigay ng bigay. Pero imbis na siya po, mga minamahal ko, ay mawalan, ang sabi ng banal na kasulatan, mas lalong nadaragdagan ang kanyang mga pagpapala. Dahil, ang sabi nga, we only get what we give. Ang taong generous, mga minamahal ko, ang taong sagana sa pagbibigay ay hindi po pagkukulangin ng mahal Panginoon. Given yan. Amen? At ito yung kabaliktaran. Meron naman pong humahawak daw ng higit kaysa karampatan. Ngunit nauuwi lamang sa pangailangan. Ano ibig sabihin, mga minamahal ko, ng linyang ito? Ng pahayag na ito, mga minamahal. Kapag humawak ka ng higit kaysa karampatan, ibig sabihin lamang yan, hindi ka nagbibigay ng may katapatan. Halimbawa, tumanggap ka, mga minamahal ko, ng 1,000 pagpapala. Dapat ang hawakan mo lamang dyan, mga minamahal ko, di ba? Alam po natin, mga minamahal ko, 20% yung minimum. Amen. Dapat ang hawakan mo lamang yung 800 na 80%. Amen? Pagka lumagpas ka doon, mga minamahal ko, ang hinawakan mo ay 950 at 50 lamang yung ibinigay mo. That's it. Humawak ka ng higit kaysa karampatan. Hindi ka nagbigay ng may katapatan. Nakatanggap ka, mga minamahal ko, ng 100,000, imbis na ibigay mo yung 20,000, 5,000 lamang ang binigay mo, humawak ka ng higit kaysa karampatan dahil 95,000 ang binigay mo, 5% lamang. Malinaw po ba sa mga nakikinig na mga anak ng Diyos? Magsabi ng amen. Dahil hindi kayo nag-react, mga minamahal ko, hindi ko alam kung yung silence ninyo ay, mga minamahal ko, ay oo o hindi. Dapat mag-respond po tayo. Malinaw po ba o hindi? So wag tayong hahawak ng higit kaysa karampatan ng sinabi ng Biblia dahil, anong dahilan? Mauwi lamang sa saan? Pangangailangan, di ba?
Anong ibig sabihin mga minamahal? Kumita tayo ng 1,000 dahil hindi tayo matapat, hindi tayo nagbigay ng may katapatan, hindi natin ibinigay yung marapat na bahagi ng mga Panginoon. Then dumating yung mananakmal dahil wala tayong proteksyon. Kinakailangan natin gumastos mga minamahal ko ng 5,000. Automatic mga minamahal ko, negative na tayo ng 4,000. Mananakmal na sa mga makasanlibutan, mga minamahal ko. Kumita nga sila ng 1,000, pero ang kanilang gastusin sa ospital, dahil kapag mga minamahal ko, emergency, lalo na kapag involve ang kalusugan ng tao, ay talagang mangungutang yan. Diba? Amen? Gagawa ng kaparaanan. So kumita na sila ng 1,000, pero ang gastusin sa ospital ay 5,000. Di kulang yung kanilang kinita. Nauuwi lamang sa, ulitin natin, sa pangangailangan. Palakpakan po natin yung pinakamamahal ng Panginoon. We need you to respond, mga minamahal ko, bilang mga live audience. Dahil kung hindi, mga minamahal ko, ay talagang magliliwaliw, maglalakbay ang ating pong mga kaisipan. Amen. Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. So malinaw na po. Kabaliktaran, di ba? Kabalintunaan sa mga guro, mga minamahal ko, na nagtuturo, mga minamahal ko. May nagsasabog, may mapagbigay, pero hindi po siya kinukulang. Dahil nga, ang lahat ng ibinibigay niya ay ibinabalik ng Panginoon. Amen? Nang sagana. Ang sabi nga, siksik, liglig, at umaapaw. Amen? Pero yun namang humahawak ng higit kaysa karampatan na nauwi lamang sa poverty, sa pangailangan. Ang sabi mga minamahal ko ng English translation, poverty, hindi lamang pangailangan. Nauwi daw sa kahirapan, sa paghihikahos, mga minamahal ko. Kaya, isunod po natin mga minamahal ko itong talatang 25 ng Proverbs chapter 11. Ang sabi dito, the liberal soul shall be made fat, and he that watereth shall be watered also himself. Ang kaluluwang mapagbigay ay tataba, at siyang dumidilig ay madidiligan din naman. So mga minamahal ko, anong ginamit na figure of speech dito? Yung tinatawag na metapora o pagwawangis. Amen. Amen. So ang tao daw, mga minamahal ko na liberal, ibig sabihin mapagbigay, ay tataba. Ay wag natin mga ipaunawa ito bilang literal. Ang ibig sabihin ba niyan, Brother Noel, tataba, magiging physically fat? Hindi po, mga minamahal. Is yung spiritual na implikasyon, mga minamahal. Amen? So ang mga mapagbigay, mga minamahal ko, ng mga anak ng Diyos, ay tataba sa spiritual. Amen? No wonder, mga minamahal ko, diyan pa lamang sa hallway, sa daanan. Diyan sa harap, mga minamahal ko ng pananambahan, mga matatapat na mga anak ng Diyos, napakadali po nilang maramdaman ang kapuspusan ng Santong Espiritu. Dahil ito yung ipinangako ng Biblia, ng banal na kasulatan. A liberal soul shall be made fat. At ang sabi, mga minamahal ko, hallelujah, sa sino mang madidiligan, ay sa sino mang dumidilig, ay madidiligan din naman. Sa sino mang nagbibigay, ay tatanggap din naman. Pero ika nga, mga minamahal ko, hallelujah, tandaan na po natin kung yung ating pong mga ibinibigay para tumanggap din tayo, mga minamahal ko, ay nasa pamantayan. Dahil napakalinaw po ang sinabi ng banal na kasulatan, Lucas 6:38, sa panukat na iyong isukat ay doon ka muling susukatin. Tingnan niyo mga minamahal. Kaya nga, ang sabi mga minamahal ko, ang instruction mga minamahal ko sa atin, ang takalan mo ay dapat may sobra. Diba? Alam po natin yung anong ibig sabihin ng takalan. Sino po pong may takalan dito, mga minamahal ko, na yung box, mga minamahal, nung sinaunang panahon, magtaas ng kamay? Wala na. So wala na, mga minamahal ko, di ba? Kapag nagsusukat po tayo ng bigas, mga minamahal ko, meron yung sinasabing mga kahoy na box, di ba? O, tinatakal yun. Dapat mga minamahal ko punong-puno. Diba? Ang sabi nga, takal na mabuti. Good measure.
press down, shake it together. Pag naaalala ko yan, mga minamahal ko, kapag ka nagsasako kami ng bigas o nagsasako tayo ng palay, di ba yung mga nagbibilad ng palay, sinong nagbibilad ng palay dito? Magtaas ng kamay. Wala. Imposible. Mga minamahal ko, di ba yung mga nagtaas ng kamay? Ano pong ginagawa natin kapag ka isinasalin po natin yung ibinilad na palay doon sa sako para masiksik, kumarga ng husto? Di ba? Inaalog natin para tama yung bigat at sukat. Palakpakan po natin ating pinakamamalo. Shake it together. Di ba? Inaalog po natin yan. Talagang itinataas yung sako. Amen? Para talagang tama ang timbang, tama yung panukat. Na pagka sinabing isang kaban, that's gotta be, ilang kilos ang isang kaban? Oh. Di ba? 50 kilos. Kapag ka hindi natin siniksik, madaya, mga minamahal, kulang sa timbangan na tinatawag. Kaya nga mga minamahal, sa panukat na yung isinukat. Kumusta ang sukatan? Kung kulang ang sukatan, mga minamahal ko, huwag tayong umasa, mga minamahal ko, na sisiksikin, liligligin, o imomultiply ng husto ng malapin dahil kulang yung sukatan natin eh. Diba? Nabigyan ng diin, mga minamahal ko, ng puntos yung multiplikan natin. Kulang ang multiplikan, maliit. Kaya naman, mga minamahal ko, nung minultiply ng malapaginoon, iba ang lumabas. Kinumpara natin sa katabi natin. Dahil malaki yung multiplikan. Bakit sige brother, katabi ko, tumanggap ng 20K, ako lang 5K. May diferensyang 15K. Dahil, amen, maliit yung sukatan natin. Hindi na siksik. Amen? Hindi tama ang sukatan. Kaya nga mga minamahal ko, sa sino mang dumidilig ay madidiligan din naman. Pinangako yan. It's a natural course. Amen? Kapag ka ikay nagtanim ng kabaitan, aani ka ng kabaitan. Nagtanim ka ng kabutihan, imposibleng umani ka ng kasamaan. Di ba? Amen? Lahat ng nakaunawa, magsabi ng praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. So, mga minamahal ko, napakalinaw po na dalawang talata, pero ang daming ibig sabihin. Kung atin lang talagang nanamnamin at siseryosohin, mga minamahal ko, ang mga talatang ito, mga minamahal ko, hallelujah, talagang mangyayari sa atin yung ipinangako ng mahal na Panginoon, that I will pour you out a blessing, that there's no room to receive it. Idadaloy ko sa inyo. Diba? Diba? Ibubuhos ang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. Kung tama at talagang umaapaw yung ating sukatan. Pero kapag ka ang sukatan mo, yung sinlit lamang ng tansyan, ganito lang, diba? Imagine mo kung minamahal yung takip ng soft drinks. Alam na po natin yan, gaano kaliit. Yung kung ganun lang ang sukatan natin, mga minamahal ko, at umaasa tayo ng siksik at umaapaw na pagpapala, wala po yan. Aasa tayo sa wala. Napuprostrate tayo. Dahil nga, hinahanap ng Panginoon yung tama, yung mabuti, yung umaapaw na sukatan po natin. Para mga minamahal ko, ibuhos niya ang masaganang biyaya at pagpapala. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. So mga minamahal ko, hallelujah, doon sa mga ehemplo natin, alam lang po natin mga minamahal ko, kung paano yung humawak, mga minamahal ko, ng higit kaysa karampatan. Amen? Hindi tayo naging matapat. Yung 20% ng mahalap, pinakailaman po pa po natin. Imbis na mga minamahal ko, doon na tayo sa 80% mga magbawas, napagdiskitahan pa natin yung 20%. Kaya mga minamahal ko, liable tayo. Kumahawak tayo ng higit kaysa karampatan. At mga minamahal ko, makatulong ba mga minamahal ko yung hahawak tayo ng higit kaysa karampatan? Makakabuti ba sa atin o hindi? Hinding-hindi, di ba? Amen? Dahil ka mga minamahal ko, tignan nyo yan. Sa 1,000 mga minamahal ko, ang 20%, 200. Ang nasa atin, magkano?
800. Nasa iyo na nga yung 800. Pinagdiskitan mo pa yung 200. Ganun po yun, mga minamahal. Amen? Imbis na mga ang pagdiskitahan mo, ay malaki pang natira sa akin, 800 pa. Ano kaya kung ibigay ko pa yung another 200, another 300, o kaya 500? Amen? Matira na lang sa akin 300. O kaya 600. 200 na lang matira sa akin. Mas malulugod ang mga Panginoon. Pero kapag ang nagpagdiskitahan mo, tinignan mo pa yung 200 na 20%, pag naman binawasan mo pa, that's it. Umawak ka ng higit kaysa karampatan at nauwi lamang sa poverty o pangangailangan. Kaya mga minamahal, no wonder ang mga iba hindi makaalpas sa kahirapan dahil mga minamahal ko, binabaliwala, mga minamahal ko, ang mga nakasulat dito sa Biblia. Itong 11:24 ng Proverbs and 11:25, mga minamahal ko, mga minamahal ko, talaga napakalinaw ng gustong ipabatid. Though nakasulat sa irony o kabalintunaan o kabaliktaran, at nakasulat, mga minamahal ko, yung isa, mga minamahal ko, sa pagwawangis, pero mga minamahal ko, hallelujah, talagang maunawa naman natin. Amen? Amen? Sino pong hindi po nakaunawa? Magsabi ng amen. Wala naman. Dahil mga minamahal ko, simple ng pagpapaliwanag. Talagang inaabot tayo. Amen. Amen. Kaya mga minamahal ko, ihanda na po natin at ating may kasampung bahagi at handog. Amen. Huwag tayong hahawak ng higit kaysa karampatan. Maging mabuti, maging umaapaw yung ating mga sukatan. That's it, mga minamahal ko. Yun ang susi para tanggapin natin ang mga pangako ng mga Panginoon na material prosperity. Huwag natin sabihin, Brother Noel, hindi ko na kailangan yung kumakain pa tayo. Amen? May mga pangangailangan pa tayo. Nagbabayad pa tayo ng mga bills. Sino bang hindi nangangailangan ng pera ngayon? Magsabi, mga minamahal ko, wala naman, di ba? Lahat. Mga minamahal ko, nangangailangan ng pantustos, pananalapi. Maliban na lang, mga minamahal ko, na talagang wala ka ng, mga minamahal ko, kakayahang magtrabaho. Amen? Ay talaga umaasa ka na lamang, mga minamahal ko, sa sustento, mga minamahal ko, pero mainam, mga minamahal ko, na talagang meron pa rin tayo. At kahit papano'y kumikita. Amen! Purihin natin yung pinakamamalabayan. Narito po ating pong beloved Brother Alvin Reyes, ating beloved elder, para ipanalangin po yung ating pong gagawing pagkakaloob ng ating pong may kasampung bahagi at mga handog. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless po, beloved elder, beloved Brother Noel Pagana. Praise the Lord. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila mapagpala namin ang mga Diyos, mga kapangyarihan na lahat. Aming pinagmamahal po ni sa Kristo. Nauna pong dalangin po ng aming pagdari, beloved Honorable Evangelist, Pastor Welby, sabay na maraming pong salamat malapang sa dakilang pagkama o privilege na pinagkalam po sa bansa amin. Lalo na po sa akin, mahal na Panginoon Jesus, kami sama-samang dumudulog sa trono ng Pilihan at sa kalingkan. Mga Panginoon, sabay na po kami panawarin sa lahat ng pagkukulang.